Kung may isang bagay man na natutunan mo sa dati mong nakarelasyon, ano yon? Huwag mong ibuhos lahat. Ay! Ano pa? Iwasan maging sugar mommy. Iwasan maging sugar mommy. Easy. Baka nakakalimutan mo, babae ka. Ang galing, no? Actually, nauna talaga yung guy, tapos kinanon niya ako. Hindi kita kaya. Anong bansa? Thailand. Galing. Congratulations. Pahala na, nagkasira-sira itong bulaklak dito sa nagkatumba-tumba. Mga baing makakakuha ng bouquet, may 2,000. I really wanted to give a big round of applause to our sponsor, Ma'am Joy. Palakpakan po natin. Ma'am, alam mo, pinapadali mo ang trabaho ko ngayon. Isa sa pinaka-challenging na part ang magtawag ng single at loko-lokohin dito sa gitna. Pero dahil may tag-dudusmil, kakausapin natin sila kung deserve ba sila. Okay, please step forward, darling. Ladies and gentlemen, our candidate number 2. Iko. Schoolmate kami sa Siena ate, diba? How old are you na? 28 po. 28, okay. My boyfriend? Pag wala ang parents. Ay, napakatalino! Sinasabi ko! Okay, my boyfriend kung wala ang mga magulang. Okay, sino po ito? Kilala niya po ba? Kuya ko. Okay. Pero sa totoo, wala kang dinidate. Depende. Ay, hirap kausap nito ayaw umamin. Bakit itong mga 1990, mga ano? Okay, sige. Ano bang tipo mo sa mga lalaki? Gusto mo nang? Sana yung mga mag-aabang ng 2,000 dyan? Ito yung mga nakaputi. Ano yung mga tipo mo sa lalaki? Medyo bastos. Gusto ko to, gamot na gamot. Sarap kausap nito, kaya kaputin kami ng alauna. Gusto mo lang medyo bastos? Ano pa? Siyempre, yung may pera. Oo naman, bibigyan ka ng 2,000 ngayon, pinaglalaban mo yung ba? Thank you so much, ate darling. Balik tayo. Tandaan niyo, mami, parati niyo po siyang samahan para wala siyang boyfriend. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan. Okay, what's your name? Princess. At ano ang negosyo natin? I-market mo na. Little house. Coffee shop po siya. And may pika-pika kami right there. And a coffee. Pwede niyo po siyang tawagan, dagdag negosyo. Ano? Okay, eto. Ilang taong ka na? 27. 27, nasubukan mo na bang magmahal? Yes. Nasubukan mo na rin bang masaktan? Oo naman. Ano? Ganito. Kung may isang bagay man na natutunan mo sa dati mong nakarelasyon, ano yon? Huwag mong ibuhos lahat. Ay! Ano pa? Iwasan maging sugar mommy. Iwasan maging sugar mommy. Oh, may mga pagbigay! Buhos-buhos ka ba? Mas bata ba siya? Ay! Mga ilang years ang gap nyo? 3. Mas bata, so 27, nasa 24 siya. Pinapaaral mo? Hindi. Yeah, talaga yun. Alam mo. Sige na, okay na. Ilaban mo itong 2,000, mamaya pabili ito ng gatas siya. Sige na. Lalaban mo ka ng 2,000. Okay. Pangalan? Jessica. Jessica, ang ganda ng dimples mo. Oh, pwede patusok. Okay. Nagka-boyfriend? Yes. Ilan? 10. Sa 10 yun. Ibang klase ng mga girls na sarap upakan para gusto kong bawiin yung 2,000. Okay. Gusto mo rin ba ng Pinoy? O ano bang bet mo ng lahi? Afam naman, para kita. Gusto mo mga tagad-agad dito. Okay. Single. Walang dinidate. Wala. Patago. Talking stage. Talking stage! Baka talking tom! Okay, atras na tayo. Okay na yun? Okay. Dito naman. Ay, formal-formalan to. Parang next bride. Ano? Okay, what's your name? Grace po. Kung magpapakasal ka, anong taon? Secret. Ayaw niyo mag-isip. How old are you?
27. Ka-boyfriend na? May boyfriend. Oh, kasama natin. Wala siya dito. Ang tawagan niya? B. Bibilugin ka lang yan. Bibiyakin niya na yung puso. Ilang taon na kayo? Mag-9. Mag-9? Sikat niya na. Ano, ilang taon sila? 7? O, kayo nagluwapas ka ng 2 taon. Ako. Tanggap-tanggap na. Okay. Sa tingin mo, ikaw makakatanggap ng 2,000? Pwede, pero depende. Galingan mo, ha? Okay. Dito tayo. Oh my God! Ladies and gentlemen, our next candidate. All right, there he is. Teka, palakpak naman kayo. She's so beautiful, simple, beautiful. What's your name, ma'am? Hey, From? Belgium. Hey! Hey, from Belgium, Kay. Single? No. What's the, What's the status? I have a boyfriend. You have a boyfriend? Is he here? Can you point him? You see your point finger? Where is he? Can we invite you, sir, to please join us here on stage? Hey! Oh my God! Pinapahirapan ko lang ang sarili ko. Sabi niya, host, wala naman nagbrigatan din. Kaya bampay lang. Sabi natin sila. Ubusin. Hi, sir! Okay, I saw you just eat veggies here a while ago. Ilang tamas na ilong niyo. Diyos ko, Lord, nagbabayad kami dito ng haiku at saka thread siya. Your name is? Robert. Ano daw? Robert. Robert? Yes, Robert. Robert in the Philippines, but in Belgium. Robert. What's your family name? De Koning. Wow, it's so nice. It sounds different. What's your favorite color? That's a difficult question. Really? First Filipino, is it okay that I'm talking to him? Of course. Okay. What's your favorite color? Blue. Blue. And that's why you both wearing the same color. Nag-English. What do you call each other, ma'am? How do you call each other? Knappy. What? Knappy. Kinapi? What? Kinapi? What's kinapi? What's the meaning of that? Means handsome. Really? Oh, the best, perfect. All right. Okay. You both look good together. Do you have any dance? I saw you a while ago. You dancing. Yeah. We will play your music and you will see. Just groove that move like. Yay! Thank you so much, guys. I love you both. Thank you very much, sir, for joining and putting more color to this evening celebration. Amen, Robert. You're the best. Thank you so much, ma'am. Ay, nagka-girlfriend ka na, sir? Yes, ma'am. Mga ilan? Tatlo. Okay. Pero ngayon, single. Ay! Mga ilang buwan na? Years. Years ka ng single? Imagine, ilang Valentine's Day ang pinalampas mo. Ilang New Year. Nagpa-fireworks, mag-isa ka lang. Okay. Kung magmamahal ka ulit, ibubuhos mo na ba lahat? I think so. Ang ganda niya magsalita, ano? Parang siyang 15 years old na magaling sumagot kay teacher. Okay, kuya, ano ba yung mga tipo mo sa babae? Yung totoo lang, real talk, anong gusto mo? My sense of humor. My sense of humor? Ano ba? Family-oriented. Family-oriented? Ano ba? Good relationship with friends and other colleagues. Importante talaga yung good relationship. Talaga minsan kasi pag nag-aasawa, parang nakukulong na sa bahay. Pabato talaga to ng tropa sa sagutan. Ang galing, no? Okay, sir. Okay na, Jeff. Okay na, dyan ka lang, Jeff. Sir, anong favorite song nyo? Wala. Ito si Sir Joey, no? How old are you, Sir Joey? 30. 30 years old. Paano ba manligaw ang Joey na 30 years old? Paano mo pinapakita na gusto mo ang isang ang babae? Ano yung movement mo?
Sumusugal ako. Sumusugal sa tamang tao. Sumusugal daw siya sa tamang tao. Ikaw, umupunta ka ng perya? Hindi siya makarinig. Okay, 30 years old at sumusugal sa pag-ibig. Handa ka na bang sumugal ulit? Hindi pa. Isang punta ko. Single ka? Single? Always single. Always single? Single to? Pero single ka hindi? Bakit single sagot mo kanina? Okay. Puging-pugi ako kay sir. Ang pugi ni Sir Tata. Alam niyo ba bakit? Kamukha niya si Papa ko. Kaya si Papa, nung binata si Papa, ganito yung structure ng face, nagwapo nga Ilocano. Ilocano ka, sir? Sir? Ang ganda ng mata mo, sir. Tawa ka nga. Pupugi niya. Pupugian ako. 1, 2, 3, male number 1. Darling, I love you. It's Sino kaya si number 1? And now, let's go to male number 2 music. Gandahan niya. Darling, I love you. Ibang bansa ako. Grabe yung L niya. Ay, L. Isa pa, mukhang kinulang ka na, nabitit ka. 1, 2, 3, go! Darling, I love you. Sushan, parang hindi sila pwede kumain sa karinderya. Dapat sana kayo restaurant ako. Dapat dahil sinasabi ko sa'yo, mahirapan ka ngayong gabi. Eto pangatlo. Music time. Darling, I love you. Ako patulog ka rin yan Yung pa-isip sila. DJ, hinaan mo konti. Itong-tuwa kayo, tingin kayo lahat dito. Gusto yung nangyayari. 1, 2, 3, music. Darling, I love you. Okay, darling. 1, 2, or 3? 1. Wow. Napakasaya po natin dahil syempre ito ho ay tadhana at may dalawang pusong nagtagpo dito sa Lakaridad. I hope that this will be a great start to the both of you. Lights, camera, action. Darling, Yes? I love you. I love you too. May Pandori ka ba? Well, let's talk about that pearl. In-English ako. Ayaw nilang tumigil. Akit na kayo sa taas. Congratulations. Akit na picture take.